Nakakagulat at nakakadismaya ang balita tungkol sa 15 milyong confidential funds ng DepEd na di umano'y nakalaan para sa Youth Leadership Summits at Information Education Campaigns. Pero tanging 4.2 milyong piso lang ang na -liquidate. Ang natirang higit 10 milyong hindi na account ay nagdudulot ng matinding pangamba at katanungan. Ayon kay Batangas, Representative Jervila Luistro, Malinaw na may mga ebidensya ng posibleng malversation at paglabag sa tiwala ng publiko kaya't nararapat lang na maimbestigahan at mapanagot si Vice President Sara Duterte sa usaping ito. Isang malaking issue ito na nangangailangan ng agarang aksyon upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Nagawa ng whatcom, parang nag sila ng gulo, ng gulo o parang hinahamon nila ang bayan. Parang hinahamon nila yung credibility natin. Sabi ni Tyrone, mas lalong minahal ng taong bayan si FPRD NVP VP. Sabi ni Kenshin, ay, nabasa no, ko na. Okay, dito naman, Roldy says, pag naging presidente si VP Sara, pakibulong po lagi sa kanya na dapat natin balikan yung Quadcom at lahat ng mga buhaya sa Congress. Um, hindi po kami ganun ka-close. I mean, I think she knows who I am because we were in the cabinet together, pero yung mabubulungan ko siya, hindi ko po kaya yun. <laughs> hindi ko siya kilala ng ganon. I mean, hindi kami ganon ka-close na kaya ko siyang bulungan. But I'm pretty sure hindi niya makakalimutan yan. Sabi ni Kate, anong ano way po para hindi matuloy ang possible na impeachment complaint ng Congress KVP? Well, we have to show Congress na marami ang tutol. Eto, sabi ni Mana Dane, waiting uli sa pagsupalpal ni VP sa mga evil crocs. Wala talaga silang hiya. Gusto-gusto nila mapahiya sila sa madla. Do you think impeachment will succeed? Sabi ni ben Benjamin Kicho. Hmm. Do I think it? It depends eh. Kung ano yung grounds, ano yung, tsaka kung believable siya. Kasi kung hindi siya believable, they're really, ano, they're, they're asking for it. Thank you kay Manadine. Alan Gonzalez says, si ako, laging nagsasabi na correct me if I'm wrong, pero ang leading ng question is dapat mag-agree yung kuha sa sinasabi niya. sin ko din yan. Sabi ni ni Ross Gans, bakit di ka tumakbo pagka-senador? Bakit ako tatakbo? <laughs> I think that is the more logical, ano, is not to run. Sabi ni, ito, ni Yong Hanson, tama ba? Sa tagal na nga nating nanunood ng budget hearing at quadcom na yan, maniniwala pa rin tayo sa pinagsasabi ng congressman. I think kulang ka ng question mark. Sila na nga sumira sa sarili nilang hearing. Yes lang ang sagot at hindi tumatanggap ng no. May punto ka rin dyan. Ma'am Kate, thank you very much. At kay Ma'am Jean Phoenix. Amheng um, says, ugali ng Pinoy kung sino ang inaapi, siya yung nakakakuha ng simpatiya. Kaya lalong mamahalin natin ang mga Duterte kaysa mahalin ang mga mapanira, maninirang pagkatao. Printwork. Huh? Sabi ni Adam X TV, bakit kasi hindi humarap si VP Sara para masagot lahat ng mga katanungan nila para matapos na? Ilang beses na po siyang humarap. Ma'am, how many times do you want her to appear? Ang reason kung bakit gusto nilang umaapir ng umaapir si VP Sara is para wala siyang matrabaho. Wala siyang magawa. Ilang beses na ba, ma'am? Ha? Sino may sabi hindi siya humaharap? Ano yan? ginag-gaslight -ga nyo kami? Sinasabi ninyo, ba't hindi humarap si VP Sara? Humarap na siya. And paulit-ulit na yung mga katanungan. Puro mali-mali. Puro mga ano, nag invite sila. Tapos magnataka sila. Bakit hindi, ano, hindi tinanggap yung invitation? Bakit? Ang invitation ba is an order? It's not. You can decline it. Hmm. Paulit-ulit sila ng sagot. Paulit-ulit. Confidential funds. Confidential funds. Ang dami ng nasagot. Andyan naman ang kuha para sagutin kung paano ginastos, kung bakit inapprove, bakit na ano, bakit inallow yung liquidation, bakit inallow yung mga ebidensya na tinanggap lahat yon. Ma'am, how many times do you want her to show up? para pareho naman yung katanungan. Yung mga tinanong kanina, natanong na ng mga kongresista yan. Ang bago lang, yung mga regular fans. Yung sa confidential funds, paulit-ulit na po yun. So anong gusto ninyo? mag ng oras ang VP natin? Punta ng punta sa kongreso, samantala namang, ano, all they're doing is burning her time. Sabi ni Ray De La Torre, sana matulogan, matulungan natin si VP Sara. Gusto na nilang patalsikin. Sobra na yung pang-aapi nila at pag natanggal si BBM, bit ay, huwag naman pong ganun. Sabi ni Jenelish, alam mo attorney, akala ko doon ka sa kabila. Nakikinig ka kasi doon sa mga mapanira eh. Yung mga ano, yung mga loyalista nagsasabing, ano, nandun na yan kay BBM. Nag-ano na yan. Sus Mario, Elmo Ziki. Bago po kayo dito. Bago po kayo. Bakit niya sinasabi mag-relax ako? Kailan ba ako naging high blood? Sabi ni Sugar Roll, baka iniisip ng croc pinagtatakpan ng koa si VP Sara. I'm sure they're, ano, they're going to, they're trying to prevent that. Okay, Gox Valerie says, Attorney Panelo said, bakit nandyan yung babae niyan, Kaya siya tinanggal ng admin kasi may bad record. Kaya binanatan ko din yan, Mitsan. Could you send me a link? Ayun pala, may nagtatanong eh kung saan yung link. Hindi ko kasi inaalam yung mga sinasabi niya. Kasi I know matagal na siyang, ano, ma, he never liked me and I don't know why. So I really don't care kasi wala naman sa akin yun, but may nagtatanong kung nasaan yun. 'Di ba dapat if in aid of legislation regarding the GAA, dapat lahat ng merong AOM from COA ang subject. If in aid of legislation regarding the GAA, dapat lahat ng AOM? Totoo 'yan. In fact, dapat COA lang. So tatanungin nila oh sige, dito sa OVP ganito 'yung AOM ninyo. Dito sa ibang ahensya, may AOM kayo na mga ganito. Uh, so, uh, ano yung standards niyo? Do you need any new law for this? Kasi ang AOM is really just an obs oh, uh, audit observation memorandum. Ibig sabihin, oh, ito napansin namin. It's not a crime it's not means minsan it's an irregularity that can be corrected so sabihin nila na oh dapat ganito yung resibo na i-issue ninyo o kaya oh ganito dapat yung ano ninyo yung yung pagliquidate ninyo o dapat ganito yung paghold ninyo ng seminar para ma-approve lahat ng mga expenses ninyo ganyan so it's not it's not a notice of disallowance it's an observation nga So pwede mong ijustify, pwedeng sabihin nila kasi ganito. Um, ano ba yung mga nakita ko na, na audit observations. Yung mga halimbawa, uh, the agency is allowed to conduct seminars para dun sa ano, sa professional ano uh, upgrading ng mga employees nila. O ano ang mga liquidatable? Pwede ba kayo silang sumingil? Pwede ba silang magano Kung sisingil sila, what fund does it go to? Kung nagkamali sila kung saan nila nilagay yung pondo, pero nakikita naman nila, duly accounted for, sasabihin lang ng COA na, okay, we observed na nilagay ninyo dito, it should be placed into something else. So it doesn't necessarily mean disapproved or ano or anything like that. It's an observation and it is not final. Sabi ni Ma'am, ay, thank you kay Ma'am Gloria Mayo. So, kunan ko lang muna itong ano. Tama oh, ba yan? Ayan. Okay. Okay. Sabi ni Sofa, puro naman kayo salita. Ma'am, live po ito. Kaya salita po talaga ang mangyayari dito. <laughs> Filipino intelligence has complicated kasi ang CF, kaya madaling gawa ng issue. Di nila ma-drag si VP sa drug war kasi napaka-obvious na bata pa siya noon and also people like the drug war. Ooh. Sabi ni Taurus, kita naman po may graft and corruption na nangyayari sa mga congressman. Pwede po ba silang maimbestigan at mapatawa ng kaso? Sino po ang pwedeng gumawa nun sa kanila? Yung ombudsman po. Wala po bang masasabi ang Wadcom na mali na ginagawa nila? Of course not. Conflicted sa kanila. If na GG, what is GG? Si BBM, tapos na next in line, Ah, okay. President si Sarah, pwede pa rin ba na tatakbo uli siya sa, sa, 2028 if naka three years na siya in office? Pagka naka, ano, naka, more, pagka nakakalahati na ng term yung tao na nire-replace niya and a day after that, pwede na po siyang ano, to finish the unexpired term tapos to run again. To, not again to run for the position katulad ng ginawa ni Gloria Arroyo. Bakit na naman sila sa OVP taas ng inflation rate pati drugs and crimes diversion tactic nila? Ay inaasikaso daw nila yung droga at saka krimen by gaslighting us and telling us na bumaba ang ano ang rate ng krimen. Thank you Saldi and Ma'am Telma. Uh, at sinasabi nila na yung droga eh parang ano lang siya, yung ginagamit talaga ng mga ano mga gustong magtrabaho ng extra hours. Ito, sabi ni Almhem, um, pati ko, inaabala ang mga trabaho dahil what, sa pag-iimbestiga na pare-pareho lang naman ang tanong, nasagot na ng kuwa, sige pa rin ang tanong, sayang ang pera, o sinsunog nga nila yung oras Ang hilito says, kailan pa ba tayo mag -iintay? Dapat EDSA na para makamove on na tayo sa nang, uh, administrasyon ng BBM. Sir, ang tanong ko is pumupunta po ba kayo sa Maisog at saka sa EDSA sa Fridays? Kasi kung di kayo pumupunta, wag nyo naman i-expect na gagalaw ang ibang mga tao kung kukunti ang nag sa mga panawagan. Yung mga panawagan. So, kung hindi kayo pumupunta, then that explains bakit nag-iintay pa tayo. Kalipati, thank you. Ay, ang cute tiny-diny. Chechi the Frechi, thank you very much. Pwede ba gawin ng OVP ang ginawa ni Atty. Roque na Petition for Certiorari and Prohibition? Ano ba ibig sabihin nito at bakit wala pang decision sa petition ni Atty. Roque? Wala kasi siyang TRO actually. So, um, meron po, merong ano na, humingi <coughs> ang Supreme Court ng comment doon sa Kongreso. Hindi ko alam kung nasubmit na nila, pero kung nasubmit na yan, the court needs some time to decide on it. So, anong ibig sabihin ng certiorari? Ang petition for certiorari is an action that you're asking the court in order to reverse a decision. So, kunwari, mayroong isang ano uh, agency o isang tao na uh, may power to make decisions. Pero yung paggawa niya ng decision na yon ay against dun sa mga established na standards. So, grave abuse of discretion ang tawag doon. So para ma-reverse yun, file ka ng petition for certiorari to reverse that decision. Ang prohibition is para siyang TRO to prevent that person from continuing to do something that has, that could possibly be causing damage to you. Reclusion, Ray says it doesn't seem fair that when someone someone declines the Congress's invitation to be a resource person, he can be detained, especially when there are no cases filed against them. That is the nature of ano of contempt. Sabi ng Supreme Court that is legal, but you have to follow due process, which means that before you can be cited in contempt, dapat may show cause order mo that you be given the opportunity to explain and that they listen to your explanation and that they decide on, ano, on citing you in contempt objectively. Thank you, Kay Sabi ni Hampas Lupang Ambisyosa, may teacher na naman witness nila na nagbigay daw ng gift si VP. first, uh, hindi ko alam yung, ano na yan, hindi ko alam yung circumstances. But the mere giving of a gift does not imply a crime. So, may mga ano pa yan, may mga considerations. Anong klaseng gift? May consideration ba ito? Meron bang hinihingi? Meron bang kapalit? Ito ba ay mahal? And so on. So, yung pagbibigay ng regalo, hindi yan automatic may, may kasalanan yung tao. Uh, no worries. Uh, actually, ngayon, okay, okay na yung emojis. basta, wag, wag masyadong marami. Kasi dati, ang ginagawa dito sa YouTube, may mga nagko-comment na puro emojis lang. So, naaano yon na binabar ng, ano, ng... ng YouTube yun at naaantala tapos napapagbintangan pa kami na ano na nagbablock kami ng mga ano tao na nag-emoji sabi ni Kia, 25k per month daw for 9 months. Sino ito? Si Ma'am Gloria ba yan? Kala ko 50k. Sammy, thank you very much. Sabi ni Kian, pwede po ba kasuhan ng ordinary citizen kung batuhin siya ng nya ng putik ang president like Spain. Uh, it might be considered assault. <laughs> well not assault. Yeah, assault. Or it might be considered um uh, ano ba to? Uh, slight physical injuries. Yung mga ganyan, may crime pa, pa rin kasi yan. But in Spain kasi, hindi nila masyadong iniinday yung ganon, lalong-lalo na pag nakikita nila na may basihan yung galit. Yung gift daw, ma'am. Yung 25K a month ang gift. Okay? So, unang-una na patunayan na ba na merong ganon? Kung ano, kung merong actual gift, kailangan ipakita nila yung gift na yun. Okay? Um, hindi pwedeng testimonial yan ngayon kung envelope lang ang ipapakita nila katulad ni na ni na or asek uh, gloria eh, good luck with that one Danilo Laurel says, good evening, kaya po yes or no pwedeng isagot sa H.O.R. hearing para di maka-reason out ang COA na ganun din ang way nagpa-audit nila sa mga budget ng congressmen. Sabi ni Fernando Nacional, sabi po ni Atty. Panelo ayaw niya na iboto lahat ng mga in-endorse ni Tatay Diggs. That's his. Uh, he has a right to say that. Wog naman natin siyang Hawaiian because of that. I mean, he may not like me, but and I, yeah, and I don't really care about him. Pero I think he has a right to say that. Kaya paano naman? It's okay. I mean, we don't necessarily have to agree, diba? ba? Sabi ni Steph J. Given by question mark directly ba or from another chief of staff? Ganun nga yung kwento nung kay Gloria sinabi lang sa kanya na galing kay VP that is not evidence Sabi ni Maymad pwede po bang kasuhan ang mga witness na ginamit nila after ng turn na ito papatunayan niyo po na sila ay nagsinungaling para may perjury So hindi ka basta magkakaso you have to have a reason para magkaso Pwede pa rin ba? Bakit puro kaso ang iniisip ninyo? Eh kung magbago ang ano, ang mundo natin, kaso pa rin ba ang iisipin nyo? Sabi ni Butanoy, pwede rin po bang makasuhan at makulong si Marbil sa mga pinagsasabi niya? Thank you sa sagot. 'Di ba ang general rule is we have free speech uh, limit po yan kung yung pag-exercise -e mo ng free speech ay meron kang nakumit na crime, katulad ng libel, inciting to sedition, ganyan. So kung hindi at wala naman pong damage na nakos ito, then for what he said, no. Pero certainly hindi na siya maa-appoint for saying things like that, di ba? Okay. I mean, Next. Sabi ni Ma'am Karen, people power is not a sprint. It's a marathon and it requires physical presence aside from digital support. Ayan, ang galing ni Ma'am Karen mag-explain. Ano, mag people power is not a sprint. It is a marathon. Ibig sabihin, hindi lang tayo mag-show up once. We, we have to, number one, Uh, magpapalaganap ng impormasyon. Nang sa gayon, maraming tao ang kumbinsido sa panig natin. Pangalawa, bago nagkaroon ng EDSA dun sa People Power One, nagkaroon muna ng Makati Avenue Rallies, ay Ayala Avenue Rallies, yung mga tinatawag nilang Yellow Confetti Rallies. So yun po ang nagpaano, nag-create ng momentum para nagkaroon ng ano, nagkaroon later on ng EDSA People Power Revolution. Sabi ni Samia, Sarah has the charisma and passion to take charge in the upcoming elections. She's got what it takes to lead us to a brighter future. Let's rally behind a change in mindset. Tama, ganda naman yan. Sabi ni Ma'am Samia din, it's not pleasant to see how many people jump to conclusions based solely on political affiliations. We need to break free from this reaction cycle and start thinking critically. Good point, Ma'am para hindi tayo niloloko. <laughs> Sabi ni Hellish, traumatized from several betrayals na si Attorney Panelo. I have no idea what he's talking, what you're talking about, but uh, sige, to give him the benefit of the doubt. ESG Opinions says, hindi kasi kumikilo sila, kailangan lagi silang nagmamarcha hanggang sa dumami ang tao hindi pwede yung tatambay lang tapos may aantay na interview tapos uwi na. Kailangan ng tao ay may aksyon. Well, yes. And if you feel that strongly about it, show up. Naiintindihan ko kung meron kayong opinion about something. Bakit hindi nagkakaroon ng ganito? Bakit hindi nagkakaroon ng ganyan? And yes, all of your opinions are worth hearing and worth listening to. Pero you must combine your opinion with action. Sabi ni LRM, sinisiraan lang po si Atty. Panelo. Hindi naman totoo yan yung mga sinabi niya. So, are you saying hindi totoo na may sinabi siya tungkol sa akin? Paninira lang yon Hindi po yan. Kasi nakita ko naman yung ano. Yung hindi ko mahanap is the link. Huwag naman po ganyan. Huwag nyo na, naman ako i-gaslight. Hindi, na, hindi ko na nga inaaway yung tao eh. sabi ni Pinoy Nation, dapat sa coming elections, lahat ng PDP senatorial candidates at yung i-endorse ni FPRD ay dapat natin ipanalo para hindi makagalaw ang mga crocodiles na tolongisma. <laughs> so, okay, yes. I agree. But we can do all of that. We can go to EDSA Fridays, but we also no we will also vote PDP straight di ba na send ko na sa messenger niya sabi ni Ghost thank you very much dito sa ano sa sa okay thank you thank you sana dun sa personal ha, account ha Sabi ni Homebiz, akbwisita. Pati ba naman type ng tinta na ginamit sa pirma ng mga resibo pag didiskitahan pa. Yes, and it doesn't prove anything. Sayang ano. Siguro magaling siya na investigador noon ng pulis siya. Baka matagal-tagal na kasi 'yon. Sabi ni Melody, lagi ko pinapanood si Attorney Sal ang lagi niyang sinasabi tungkol kay PRD, sobrang bait si tatay. Totoo naman. Tama naman siya doon. Okay, we can stop talking about him now. Sabi ni Sami, I truly appreciate the way you simplify complex legal concepts for those who may not be familiar with the law. It's unfortunate how deeply intertwined politics can be in the Philippines. Totoo yan. um, Alm Heng says, pasensya na sa comment ko. Kaya di nakakasama kahit kagustuhan ng mga tao pumunta sa EDSA. Baka naman iniisip nila yung consume nila na oras. Ihanap na lang pagkain nila dahil sobrang hirap ng buhay ngayon. Di tulad ng ama ni BBM na di gaano hirap ang mga tao sa pagkain. So yun, then we have to resign ourselves. Kung ganun po yun at kulang talaga ang ang mga tao na na willing magpakita ng ganyan then i think yung mga nananawagan should understand that di ba kasi ang nangyayari yung ibang mga tao na nananawagan eh parang galit pa sila sa atin eh ako nagpapakita naman ako sa Ed sa Fridays mupunta naman ako sa mga maisug so you have to do your part eh hindi pwede yung dapat mag-edsa na tayo sabi ka nang sabi na dapat mag-edsa na tayo eh dun sa mga Uh, sa mga gatherings, hindi naman kayo pumupunta. Yeah. Understand this. If you want change, hindi pwedeng i-delegate mo yan sa ibang tao. Ah, kayo na lang pumunta kasi wala ako kung ano. Wala akong, tinatamad ako eh, wala akong kakayahan eh, wala akong ganito, ganito. Hindi eh, pwede yun. Diba? Alam nyo ba, na nung, ano, nung mismong, kahit yung EDSA dos, Nung EDSA dos, nag-umpisa yan mga estudyante ang nag na, ano nag nag tambay, <laughs> kumbaga, nagpunta sa EDSA shrine at saka dun sa People Power Monument. After nag-overnight sila, people started to trickle in. Pero really, kasi hindi ko kasi kinoconsider yung EDSA dos dahil halatang-halatang kuyon eh. But dun sa one, nanawagan si Cardinal Sin at yung mga taong pumunta doon nagtulungan. No? Walang nangaaway sa isa't isa, walang ganun. Nagtulungan sila. Kung merong pagkain na masyashare, nagsyashare. So, ganun po yun. So, we need to find that place in us, in ourselves, na for those na may kaya, na kaya namang gawin yan. What are you waiting for? Sabi ni Elvem, marami po kasing naninira at gustong mawasak ang mga supporters ng mga Duterte. Ako simple lang sa akin. Kahit may pumunta sa akin at sinisiraan ang isang kapwa na ano, let's say kapwa na vlogger o kapwa supporter ni, ni, Presidente Duterte, makikinig ako. Pero hindi ko aawayin yung tao because ang purpose natin dito is magparami. Ngayon, if you're really selfish at gusto mong mag-giveaway ano, mag sa galit mo, Pwede go, by all means. Pero, naaantala yung pangangailangan ng, ta ng bayan. So, you don't make excuses for them. Hindi naman maganda yun. Gagawa ka ng excuse sa mga tao na naninira ng mga kakampi natin. Bakit ganun? Eh, kung gusto ninyo na magkaroon ng pagbabago, remember that politics is addition. If you don't get that basic concept, you need ano, addition to get to EDSA. You need addition for people power. You need addition in order to get kakampi to help to help each other out. We need at least what? Gisingin yung 16 million, di ba? Fluently, Ledesma, thank you very much. Oh, sabi ni L.M., tama ka naman po. So, Thank you. Yes, sabi ni Enya, kailan po kaya sasagot si VP sa kabastusan ni ako? Have you watched? Oo, oh, sinasagot nga natin dito, di ba? Ang sabi niya is, ano, ibig sabihin, kung si VP lang at saka yung isang USEC or ASEC ang nakakaalam kung ano, he twists the words of uh, attorney po around walang sinasabi ni si Attorney Mike na ano na si VP ay nag nag ano ng pera, nagdispalgo or whatever ng pera. Walang ganoon. Sinabi lang niya, based on the document, ang nakakaalam niyan ay si VP Inday at saka yung isang USEC or ASEC. So, yun lang. At, tapos ang sinasabi tuloy ni Akop is ano, kung sila lang ang nakakaalam, edi ibig sabihin ay binulsa nila yan, una wala. <laughs> paano tumalon yung logic na ganun? Um, hindi hindi lang bastos yun. It's really so, ano, it's, it's a leap, what we call a leap in logic. Ang daming na-miss na mga steps. <laughs> Sabi ni Nelisa, once na impeach ba, pwede pa tumakbo uli in elections. It has been on my mind for so long. Hindi na po talaga pwede. Ah uh, barred ka na from public service. Now the exception is pag magbago ang mundo. Pwede yung ano eh. Pwede impardon. Tingnan niyo si ano si oh, si era hindi siya na impeach. Uh, hindi siya na removed by by impeachment trial. Na-impeach siya in the Congress in the House of Representatives, pero hindi natapos yung impeachment trial niya. Ang natapos yung kay Justice Corona, pero ultimately he was ano, na, kumbaga nabaliktad yung kwento nung ano, nung nandiyan na si Presidente Duterte. Sabi ni Angelic, yung resignation po ba ng spokesperson ay planned? I don't know what you mean by planned. Eh. If you mean by planned in order for him to evade going to Congress, obviously not. But nagpaalam siya kay VP Inday kasi nga nahihirapan siya mag-spokes dahil resource person siya. Hindi siya makagawa ng kanyang trabaho as spokes dahil nga resource person siya, hindi niya pwedeng sagutin sa media yung dapat sinasagot niya sa kongreso. Yan ang panig niya. Thank you kay Zaldi99. Pax Zo says, from summer here, kahit nandito ko sa samang ngayon, asahan niyo pupunta ko dyan para supportahan mga Duterte at ang buong Pilipinas na gusto ng maayos na pamamalakad ng mga trabahante nating mga Pilipino. Naku, maraming salamat po. Yung mga ganyan na ang kailangan natin, yung ganyang ano, yung willingness na tindigan ang pinaglalaban Sabi ni Rebecca, sa panahon ni Marcos ang makinarya ng CPP-NPA sa urban area naging warm body sa mga rallies dati at mga Katoliko active dahil kay Cardinal Sin na kontra kay Marcos. Okay. Not sure I agree with that. Sabi ni Enya Rules, bakit di na lang po isahi, isa isa hi ni VP sagot ng mga paratang. Ma'am, nasagot na nga po. Nakailang beses na po, umuulit-ulit lang po ang mga kongresista. It's the same questions using different ano, different numbers. That's all. So, stop saying that, but di na lang tanungin kasi yan ang sinasabi ng kalaban. But di na lang niya sagutin para namang hindi siya nagpapakita, nagpapakita siya. She appeared in her own budget hearing. She appeared in the Committee on Good Governance and Public Accountability. She explained everything else. Andiyan na, andiyan na lahat. May kaso pa nga sa Supreme Court, may mga subjudice na issues. Oh, ano pa ba ang gusto ninyo? Sinasagot naman niya. Except that they do not intend to listen to her. So what is the point? Bakit niyo pinipilit na ano? Why do you want her to be, ano, to be bullied by the congressman? Sinasagot niya. So, hindi ko nagigets. Paulit-ulit yung katanungan na yan. Kayo ba ay troll Because she has. She has answered. And ngayon ko lang nakita na binabalahura ang isang vice-presidente ng ganyan. Walang karespe-respeto. Ang mandato niya mas malaki pa kaya sa dito sa individual congressman pero hindi. Kung makabalahura sila, kung makatanong-tanong sila, gusto nila yung paulit-ulit. Alam niyo yung paulit-ulit, it's not a questioning, it's not an inquiry, it's an interrogation. So why do you want to keep her ano to keep her going back and going back and going back and going back. Dun sa ano sa budget hearing sinabi niya, you don't have to ask me any more questions. I'll submit ko na. Akala nila they could blackmail her into answering questions by saying you won't get your budget. So sabi niya, I don't care about my budget. Go ahead. Oh. Ano ngayon? 'di ba? Kinlear ng koa. Sinagot na ng koa. Koa is there explaining kung bakit na clear. Koa give her a good grade. Ano yung mga katanungan dito? Bakit kailangan ganyan? Bakit kailangan balahura at bakit kailangan pamumukhang masama? May mga hirit pa. Wala pa nga si VP Inday dyan. Sinasabihan na siyang magnanakaw siya. Does it change anything pag dumating siya? At ano? pababalikin siya ng pababalikin ng pababalikin para hindi siya nakakagawa ng trabaho niya? Why do you want that? Because that is the point that Congress is trying to make. Thank you, Kay Chechi. Sabi ni Zoe, kung Kongreso magde-decide para impeach si VP, magawa nila yan kasi kampi sila sa admin ngayon. Bakit di korte? Kasi hindi po talaga court ang impeachment. Congress talaga. Nasa sa Ligang batas yan. Thank you kay Brads. Thank you uli kay Brads. Christopher Corbin says, wag mo ko i-contempt pag di mo nagustang tanong ko. Eh, Tuloy po ba ang kaso ni tatay kay Dan at Abante? Hindi ko po alam kasi nga, hindi naman niya sinabi na siya ang magfa-file. Ang sinabi niya, that is subornation of perjury. Pwedeng kasuhan. Pero as a complainant, wala siyang personal knowledge. Although, pwede siyang mag-file ng complaint, kakailanganin niya yung testimonya ni Colonel Grijaldo. So I don't know kung tuloy or kung gagawin niya or anything like that. Wala pare-pareho tayong walang impormasyon tungkol dyan dahil wala naman po pong ina-announce si PRD. Pero ang ta dapat tanong dyan is, hindi si tatay. Si Colonel Grijaldo, mas importante siya. Kasi siya po ang nakaano, siya po yung biktima. Siya po yung nakarinig. Sa kanya po sinabi, walang personal knowledge si PRD dyan, si FPRD dyan. Thank you kay Kate Tule. Sabi ni Ma'am Kate, si PRD po ba pwede pa tumakbo president under a different constitution? Ma'am Gloria Mayo, thank you. Sabi ni Prince, totoo po ba nag-circulate ng letter from retired AFP na pinapa-resign na si croc speaker? wala pa akong ano, information kung totoo. I have to check yung ano. Hindi ko nakita kasi yung mga pangalan eh. Walang, yung nakita kong kopya, walang pangalan. So, hindi ko alam kung paano natin i-vivet yan without the names. Sabi ni JJJ, di po ba mandatory ang pagpapadrug test? Hindi po. Private companies, pwede po. Pinoy Nation says talagang kapag lumaki ka sa pamilyang gold hunters kasi hindi alam gagawin sa gobyerno at lalo na maliit ang tingin sa mga mahihirap, biro mo isang meter na yero, dalawang piraso tapos plywood. Nasaktan ako dun. Nasaktan ako para dun sa mga binibigyan ng ganun. Ganun kababa ang tingin. Naalala ko ba diba, si Leni Robredo nagbigay din ng mga ganyan lawanit. At nipa para sa bubong. Sabi ni Ma'am Patty, could it be because of social media, people may be less motivated to go out into the streets to express their opinions and anger unlike in the early days prior to PP1? Eh bakit po yung Arab Spring? Diba? Sabi ni Fernando Nacional, pwede po ba ipa-aresto si VP? Kasi yung pito from OVP ipa-aresto na daw sabi ni Abante. O bakit isasama nila si VP? Ano naman ginawa niya? you know, they cannot have her arrested on a whim. Walang ganun. If they do, di wala na talagang demokrasya. Bakit pa tayo susunod sa mga yan? Sabi ni Ma'am Enya, noted po, nakakasuka na kasi. <laughs> Naiintindihan ko po, nakakairita na. Actually, nakakasuka na sila. Ma'am, feel na feel ko yan. Oh, ayun, 50K nga, sabi ni Ma'am Berhinia. Sabi ni my mind and me, we do not listen to bullies, we listen to what our heart says. We are not slaves. The slavery era is gone. This is our new us. Get rid of the old selves that belong to the narrative of the system. Nice. Sabi ni Gracie nakakapagod sila. No? Sinabi niyo, ma'am, totoo 'yan. Sabi ni John Ribs, paano kung <laughs> paano kung mag people power tapos paglaban naman ni Tamba si Bibi at BBM Martialo? Alam niyo, sir, speculative lahat 'yan. We don't know. Kung Kumbaga, what you're doing is you're presenting something to worry about na wala pang dahilan tara mag-worry tayo. We will know what to do when the time comes. Sabi ni Doreen, nakakaumay na yung confidential fans. Like, duh, di pa ba tupus? Tama naman, ma'am. Thank you kay Mary. At kay Jinwoo. Uy, kay Jinwoo, daming padala. Thank you very much. Christopher Corbin says, Sabi ni Sen Coco, ang daming cheche bureche nitong tuwad kung, kung may nakita silang grounds, edi impeach na nila po, rin sila pag-aaksaya ng pera natin. Sobrang gastos na, di, na ginagawa nilang hearing imbis na ibigay na lang sa mga nasalanta ng Christine. Yun, tama, sabi ni Ma'am Jean Phoenix. Ang toxic manood ng hearing kanina at nakakaawa ang mga Pilipino na masyadong gullible pa rin. Kaya nga po, yan po ay dapat natin ina-address yung gullibility na yan. Kaya may karapatan tayo magsalita at magpahayag nang sa gayon, maano natin, mapaabot natin sa kanila yung nakikita. ng mga taong naniniwala, mapaabot sa kanila kung ano yung nakikita natin. As long as you're reasonable and remember that politics is addition. Kung mga away tayo, imbis na kumuha ng kakampi, edi, di ba, matatalo lang tayo sa, ano, sa, sa public discourse. Sabi ni Vlad Free, ano po POV nyo sa impeach ni VP? Pwede po bang nangyari yon? It will depend nga on the grounds and on the evidence. Ganun pa rin. Kasi pwede nilang ipili halimbawa ang impeachment. Pero kung hindi yan pinaniniwalaan ng mga tao, mas kawawa ang mangyayari sa kanila. Diba? It's, it's not a good idea for them to push the people so hard. Sabini Rahidor, Koa already cleared OVP and gave her a good grade. Sabini Triggerman, Akop was charged with murder on the Kuratong Baleleng case together with Panfilo Laksan, Joel Kanson, and Francisco Zubia, top ranking officials of PNP during that time. But clearly they have been exonerated or the charges were dropped. Sabi ni Freddy, wala bang capable ng mga pro Duterte vloggers, writers na mag-investigative journalist sa corruption na ginagawa ng mga congressmen, particular na yung flood control projects na ito? The way I see this question is that you're asking some people to do something for nothing. If you want that, why aren't you the one doing it? So why are you looking for people you claim would have the capability. Why don't you do it? Yun yung tanong ko. It's like yung mga taong nagsasabing, dapat people power na. Eh, bakit nandiyan kayo online? Why aren't you at EDSA? Because if you want something done, in all likelihood, you're going to have to do it yourself. That is the, ano, you have to help yourself. Sabi ni Doreen, kung matalo si Tamba sa eleksyon, matanggal po ba siya sa House Speaker? Ganito po yun. Matatapos yung term nila as congressman. Meaning, erase na lahat. Lahat ng mga ano majority, yung speaker, lahat yan erase. So, kung sino yung next nandyan, kung sino yung next majority, doon manggagaling yung susunod na speaker. Posibleng si uh, Speaker Martin ulit. Posible ding iba. So it will really depend. So kung hindi siya manalo, di mo pipili yung speaker from the next majority at sila po yung mag ano mag magbobotohan doon. Sabi ni Mel Jan, yan sana i-comment ko, nakakauma yung tanungan kay Yusek po. di ba, halatang halata na mayroon silang gustong maano, makuha na sagot. Tapos excited na excited si Kong Kongkun. Kun. <laughs> ay, Sorry. Sino nanalo sa election sa US? Wala pa. Ngayon pa lang eh. Yung mga iba yung advanced na ano na voting pero hindi pa po tapos. Sabi ni Kuya Dance, I'm still truly grateful to God for people like you who defend VP Sara. Thanks attorney. Oh, you're welcome. Sabi ni Sky, mag, may isusumbong pala ako. Sige, sino na naman ang umapi sa yo. Rehidor, Recinto says, flood control certified without liquidation, no checks and no audit. Really? Sabi ni Robert, I think SAS is already doing it. Then we have to be very, very grateful kay SAS, ha? Huwag niyong kakalimutan, meron siyang mga buy me a coffee na mga ganyan. Guys, para sa akin, ha? Lalong-lalo na pa, for the vloggers like SAS, Please show your ano, please show your gratitude if you feel that she has done a good job. Ano, buy her a coffee. Alam mo yung mga padala, please show it to her. Kasi you know hindi biro yung ginagawa niya ha. Kasi halimbawa ito, you, you spend so much time papanoorin mo yung ano yung sa sa kongreso. That's the time that you spend away from work, away from your family, away from that. Lahat 'yan may cost. Some people give it to you for free, yes. But I wish that you would show her much, much more appreciation. O ano, Sky? Ano yung sumbong? Si Aiko Melendez nag-speech dito sa amin. Sabi niya humingi daw siya ng tulong sa partner niya. Okay. Humingi siya ng tulong, di ba? Last term na ni Tamba as congressman. Hindi ko sure. Check natin. Okay. Ano pa? Ang alam ko, meron pa siyang one term. Yes. Um, okay. Term of office. Okay, check natin ha. He's been congressman of since 2019, 2007 to 2016. Tapos, pahinga siya. 2016. So, 2019 to 2022, may, may isa pa siyang term. May, may two more terms yun. First pa lang kasi tumakbo daw siya 2019. Oh, so 2019 to 2022, that's one term. 2022 to 2025, that's a second term. So he still has one more term. Humingi siya ng tulong sa partner niya. So ano nga yung, ano yung pasabog doon? Hi kay Queen Baklita. Sabi niya, guys, baka naman ma-lifestyle check niya yung congressman dito sa Quezon Province. Sabi ni Sky, partner po niya si Kongun. Pwede po yon magbigay ng budget from Congress? Sinabi bang from Congress? O personal yung tulong? So, ganun yung mga itatanong kasi magkakaroon lang ng crime kung public funds yan. Sabi ni Ma'am Jessica, yes, Attorney Trix, I'm trying to find out how to do it. I already got info on Maui sa account. Busy lang ako this week. My cousin is visiting from Pinas. Which brings us to our last, ano, last topic. Kung baga, is, ano, yung merong isa na willing na siya mag, um, mag administer ng ating Zoom meeting. So what I will do is, yung mga nag padala ng message sa akin sa personal account ko, I'll, hindi ko, since, you know, I am traveling, hindi ko, baka may mamiss ako, let me know kung hindi ko kayo nasama sa si GC. Uy, grabe, sabi ni Enya. Isang tanong ko lang, yung kilay ba ni Luis, lapis po ba yun o totoo? Chill sandali kasi na high blood na ako sa kanood. <laughs> Alam nyo, ma'am, po yata. <laughs> sabi ni Shuni, ako attorney, hindi sumbong. May nag-promote sa'yo na vlogger, mag-follow daw sa'yo. Yung di pa naka-follow dahil marami tayong natututunan at information galing sa kanya. Uy, sino yun? sabi pakisabi, salamat ha. Archie chiko, wag kang mag all caps lalong-lalo na kung bastos ka magtanong. Ayusin mo yung tanong mo, wag kang mag all caps baka sagutin kita. Thank you kay ha. Kasi ang ano eh, you know what? I answer questions here Art. I do. Even difficult ones. Pero kung ganyan ka magtatanong, bakit ko sasagutin 'yan? Ba? Pwede ka naman magtanong ng maayos. Pwede ka naman hindi mag all caps. Okay. Good morning, kay Tito J. Sabi ni Amethyst Home Garden, your unwavering determination to unfold the truth by enlightening the issues. Thank you po. Saan po nang gagaling yung mga ganito niyo? Thank you po kay, ano, kay Ranz. Tingin mo nung Senate hearing PRD, nasa court rule ba yun? What do you mean nasa court rule? Nasa rules of court? The rules of court apply suppletorily to the rules of the Senate. So, kung inallow siya nung, ano, nung presiding officer, allowed yung mga ginagawa niya. Thank you kay Ma'am Andresa. Sabi ni Queen Baklita, Casey, isa yun sa sumisira sa image ni VP Sara, Suarez. Yung, ah, si Kong Suarez. Oo nga pala, nandun nga siya kanina. Sabi ni Shuni, sa pagkaalala ko si Duterte TV. Oh. Pakisabi, thank you. Hanapin ko siya, mag-message din ako. Kasi every time somebody does that, pag nalalaman ko, talagang nagpapasalamat ako. Kasi, you know, they don't even have to do that. Wala naman akong hinihingi ng endorsement. When when people do it on their own, natatouch ako sobra. <laughs> Thank you very much. Sabi ni Sky, si Aiko, re electionist ng 5th District, pumayag naman daw po na magbigay ng tulong. Oh, you mean magkukuha ng pangayuda galing kay ano, kay Kong Kong Gun. Eh, saan nga manggagaling? Sabi ni SP09, ang ibi anong ibig sabihin ni BBM that VP Sarah is no longer part of his admin? No, I don't think he said part of his admin, no? She's still part of government, but not part of his association. No longer associated with him. Kumbaga, wala ng unity. Ma'am Angelina, thank you. At kay Ma'am Thelms. Sabi ni Lloyd, means nasa Supreme Court pa ang hatol. Hatol ng ano po, ma'am? Uh, iba po, ibang body ang legislature, ibang body ang judiciary. Ang judiciary po ay sumasagot lang ng mga cases at controversies, nagde-decide sila ng mga yon. So, kung dadalin sa kanila yung kaso, then they can, ano, they have jurisdiction para mag-decide. Si PH Update, lagi kayong pinopromote at lagi po may reaction sa mga vlogs niya. O si PH Update, o oh, nag-follow na nga ako sa kanya eh. Kasi nakakatuwa siya. Sino pa ba yung mga inaan ko? Doon sa ano, si, si, of course, FPRD supporters, no? Si Truthstream, yan, si na PH Update. Meron pa eh, tsaka si na ano. Yun nga, yung si Duterte, ano yan? Ayun, nakalimutan ko yung name. Basta yung ano, Duterte na ano, na parang basta yung name ni Duterte na sa vlog. Nakakatuwa din sila. Ma'am Angelina, thank you. Yung Senate hearing. Ah, wala pong connection ng Senate hearing sa Supreme Court unless meron silang ginawang mali at nakasuhan ng Senado. Si Dare to Ask, oh, din, Duterte TV, Dare to Ask. Yung mga yan, nakakatuwa yung mga yan. Paano mag-join? Magpadala po kayo ng message sa personal account ko. Uy, nakakatuwa naman si ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Um, and you don't need to ano, commit to anything yet, ha? It's just a GC for now para mag-determine tayo kung sino yung mga admins, for certain regions and so on at kung sino yung pwedeng mag-coordinate with their counterparts in Maisug. Okay? So, thank you very much, Chell. Hindi yung Chell na yan. <laughs> at kay Ma'am Thelms uli. So, ayun. Maraming salamat. Nakatuwa kayo. Grabe. Uh, may sked po ba kayo for interviewing Mayor Baste sa program niya? Sabi kasi ni Ma'am Joey, dadalasan daw sa program ni Mayor Baste na mag-invite ng pure Tagalog kasi maraming nagre-request ng Tagalog. Um, bahagi po kami ng, ano, ng program ni Mayor Baste. Kami po ni, ano, ni Mark Lopez ang nakaantas or naka, -ano, naka talaga nakatalaga na mag-interview pag si PRD po, pag si FPRD ang ano ang nagho-host ng programa. So kami po yung nag, -ano, nag interview sa kanya. So we're already part of it. Um, ngayon kung iimbitahin kami ni Mayor Baste for that then of course paano ko ba naman hihindian si Mayor, di ba? Love Kaliksta, thank you very much. We times 10. Sabi ni Ma'am Melody, ako lahat ng vlogger ng DDS, pina-follow ko lahat. Maraming salamat po, ma'am. Good morning kay Ma'am Judith. Si PH Update, siya nag-promote sa'yo. Halos naman na DDS Vlogger gaya ni Banat Bay at Reaction TV. Lahat pinopromote niya. Kasi si Banat nag -ano din, nagpapafollow din. Kaya natutuwa din ako dyan kay Byron. We don't agree 100% on everything that we both say in our vlogs. Pero may respeto kami sa isa't isa kaya yun kahit paano na you know that a lot of people ano kumbaga uh, think na na maigi siya sa DDS but i like Byron gusto ko rin si na boss dada pero sana you know sana people learn to live with differences Ito sabi ni Rick Pascual, I'll buy you a coffee, attorney. Thank you for everything that you do. Good evening sa si lahat. Naku sir Rick, maraming maraming salamat po sa inyo. Natouch ako doon, grabe. Thank you very much po. So, yes Kuya Dens, pwedeng sumali sa GC. Alright, so doon sa mga sasali sa GC, ito yung purpose noon. Is kasi we want to make sure na pag may activities ang maisug, o yung EDSA Fridays, yung EDSA Friday group o yung ibang mga grupo na katulad natin ng Isip at Pakay, uh, mayroon tayong mga coordinator pwedeng mag-coordinate doon para yung mga kaibigan natin ay makakapunta. So, sabi ni Loy, sa flood control po attorney may stand by, by sa Senate hearing pa imbestigahan. What do you mean may stand by? I think it's possible na maimbestigahan siya pero Yeah, yeah. Ang alam ko sina Sen Aimee pa nga yata yan eh. Uy, sabi ni Betchay, oh yes po, PH update, lagi niyang pinabanggit na mag-follow at makinig sa'yo. Nakatuwa kasi sila eh. Meron pang isa, nasa TikTok, nakakatuwa din. Yung may braces, ang galing din nun. Ang sipag, kakabilib. Sino yun yung ano? Anapin ko tuloy. So, <laughs> Pero yun, so maraming maraming salamat, lalo na dito sa ano, sa, this is the time na ginagaya ko si Lisa Antiveros. <laughs> loko lang, loko lang. Maka mawala kayo. Thank you kay, Ma'am, kay Nurse MK, kay Gallows God, kay Mel C, kay Bisdak TV, kay Kuya Dance dyan, Um, kay Esperanza Dumulo, kay Busog Kid, thank you sa pagsagot po ng aming mga katanong at mga concerns sa bayan. You're welcome, sir. Kai Morgan says, uh, thank you din po. Sabi niya, hello, wala po bang magawa ang tayong bayan kasi grabe na at harap-harapan ng pagnakaw ng pera. Kawawa na po talaga ang mga taong bayan. Greetings from Switzerland. Kaya po gumagalaw na rin tayo para mag-create ng mga grupo-grupo. So, ang pwede ninyong gawin ay sabihan ninyo kung may pamilya pa kayo dito, hikayatin nyo mag-attend sila ng mga grupo-grupo. May Ed sa Friday group. May maisug. I think between those two groups, marami na tayong magagawa. And I'm sure there are other groups out there. So, thank you kay Kuya Dines. Dance. <laughs> Mali. Kay Monch. Kay Mana din. Kay Zaldi. Kay Paul kay Kuya Dance uli. Naku, maraming salamat, ha? Ang dami naman. Thank you. Naku, kay Ma'am Yvette, maraming salamat. Tunay po ba yung nakalagay sa ginawang libro ni Attorney Vic Rodriguez? The ones that I know I can say totoo. Eh, hindi kasi lahat yon na nandun ako to witness eh. ano, it. Iba kasi kami ng spheres. Si Attorney Vic kasi, dahil siya yung ES, at saka, of course, ano, major campaign organizer, contributor, etc. Et, cetera, et cetera. no, not contributor. Um, parang admin siya. So, iba yung experience niya. Magkaiba po ka nang ano, nag intersect lang kasi ang, I considered him my boss. Primus Intel Paris siya among the ano, cabinet secretaries. So, but the ones that I did know about, I can say totoo yun. Hindi kasi lahat yun. yung iba nga nagugulat ako eh dun sa mga kwento eh. Okay. So, uy, thank you very much kay Ems. Nakahabol pa talaga. Thank you kay Ma'am Chechi, kay Ma'am Yvette. Alright. Uy, maraming salamat. Ang haba ng live natin ngayon. So, huwag kong kakalimutan yung nagpapadala ng message. Ang cut-off natin will be, siguro, um, ano bang date niya? November 6 na ba dyan? O 5? 5 pa lang, ano? So, kung November 5 dyan, ang cut-off date natin is midnight uh, before November 6. So, all of today, mag-message kayo sa personal account ko, yung Trixie Cruz Angeles, na personal page. Tapos, ano, you, as yun, si The Free Thinker, tama yun. Tama, okay din si The Free Thinker. magka card na, <laughs> sabi ni Jo. Oh, grabe, halatang halata yung schedule ko, ah. um, so, until midnight, pwedeng mag-message doon, but ang purpose natin is to get admins and coordinators and all that at yung mga pupunta. So, the reason nag-GC tayo is to to get, ano, to para mayroon tayong mga tao in different areas of the country, tapos yung mga OFWs din nako-coordinate, like, kung may kailangan ng tulong, we can direct them sa ganito, tapos, o, oh, mayroong, let's say, maisug leaders forum ito bibigay namin o dito kayo manonood ito yung link na ganun ba para may konting ano merong time ano uh, organization kumbaga tapos of course we can ano we can show support to the various groups Ayan. so dun sa mga nasa probinsya as uh, soon as i get back uh, i, ano, and if there are sufficient numbers, then we can coordinate with Maisug para matuloy yung mga leadership fora and so on ng Maisug. Thank you kay VK, tsaka kay BRNES. Okay. Sabi ni Pederino, ba't di kayo nag-file para sa adults? Ka-level niyo na si Atty. Vic kung paramihan ng votes at supporters. Yikes. Well, yeah, I, hindi pa po kasi ako ready. So, yun po. That's, that's, the, that's the long and short of it. I'm not ready. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, yung EDSA Friday maisug sabi ni Joe. Magkakaproblema po ba si VP Sara dun sa date ng resibo? Hindi. Bakit siya magkakaano? Hindi naman siya yung pumirma ng resibo. Siya ba yun? Okay, so maraming salamat po. and <laughs> Thank you kay Vicky. Maraming maraming salamat po. We will see you again very soon. So until midnight ano, may cut-off tayo para yung mga sasali dun sa GC and the purpose of the GC is to assign ano um, admins and so on for certain areas, yung mga ganyan. At para may nagko-coordinate dun sa mga, ano, sa mga tao na gustong pumunta, if ever mag, ano, magpupuntahan tayo somewhere, uh, then meron tayong mga ano, coordinators. Okay? Para may kahit paano organized siya. And we'll evolve it in case na meron tayong pagkakataon na baguhin natin yung mundo natin. Then, at least magkakilala na tayo. Okay? So, um, welcome po. Kahit OFWs and all that, kahit wala po kayo sa Pilipinas, welcome po ang lahat dun sa GC na yun. Para lang ano, because we need all the help we can get. Okay? So, ayan. Sabi ni Loy, para may bago naman sa Senado. <laughs> See, the door is always open. Hindi ko naman sinasara yung, ano, yung sarili ko from the possibility. Pero sa, sa ngayon, hindi po ako ganong kahanda. So that's why hindi talaga ako nag-file ng Certificate of Candidacy. Siguro, in 2028, pakahanda na tayo. Pero pa... Titignan pa muna natin. So, good night. Uh, thank you very much and ano and ano, we'll see you again in in the next live which is tomorrow okay uh, paano po sumali doon lang po mag-message doon sa aking personal account not the page ha yung personal na account sa ano sa Facebook okay thank you very much see you at sa naging isyong ito ano ang iyong naging reaksyon Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapagsubscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.